Baby, bagong gupit. Good morning, vlog! Yeah. Hello, vlog! Welcome to another edition of A Day in My Life! Thank you so much for watching nga pala nung A Day in My Life work edition ko. Today is Saturday, July 3? July 4. July ano na ngayon, loves? 4. Yung videographer yung fiancé ko. Akin na yung camera. Yan. Hi! Uunahan ko na kayo, hindi po kami live-in. Baka magtaka kayo eh. Ulitin ko, hindi porket engaged na kami, live-in kami. Hindi po kami live-in. Nag-sleepover lang si Labsy kasi weekend. Alam nyo naman, nakakatakot mag-mall ngayon. Kaya ang date namin laging bahay na lang. Sleepover na lang kasi bitin yung isang araw lang na magkasama. Pag umaga, tapos hapon uuwi na. Kaya yun, weekends, nandito si Labs. Ang gagawin namin ngayon, magluluto kami ng carbonara. Yeah! Yun kasi yung specialty ko eh. Pero kung gusto nyong matutunan yung specialty ko, panoorin nyo na lang yung vlog ko. Meron na akong in-upload. Lalagay ko yung link sa comment box below and description box below. Pamangkin, baby mama. Yan yung pamangkin namin. Anak yan ng Mark Jamie Travels. Subscribe. Please subscribe. Baby mama, ano baby? Wait lang po ko. Ano naman kaya baby? Wait lang po ko. Oh. Good morning, baby. Good morning. Energetic ng baby sa si Freedom, si Coco. Mga baby. Bagong gupit eh. Shih Tzu, tsaka mini schnauzer. Good morning. Good morning, baby. Kumain na kayo, mga baby? Morning skincare routine. Toothbrush pa lang pala siya. Asan na yung cleanser mo? Ang gamit niya, ito. Ayun. Good morning, kuya. Morning. Good morning, daddy ni baby mama. Good morning. Ang daming ham ngayon. Yung huli ko kasing vlog na nagluto ako ng carbonara, hindi nakabili ng ham. Kaya ngayon, bawi tayo. Dami oh. Sarap. Dirty kitchen. Lalabas dyan si Labs. Tinulungan niya ako. Oh, hello! Pasta. Finished product. Sauce. Kain na tayo. Ang dami, sarap. Lunch na tayo. Tapos na yung fasting namin ni Labs. Nagpa-fasting kami 16/8. Hello, kain na muna kami ni Labs. Balikan namin kayo mamaya. Yum, yum, yum.
nakapag-vlog after lunch, after COD. Yun. Pagkatapos kasi namin mag-COD, ni Taba, natulog kami. Nandito sa baba si baby. Miss you, Mama. Mama. Daddy. Ba nakabuhat kay Daddy? Camera to, mab. Camera. Tapos na mag-burp, kuya? Mama. Ay, matulog eh. Kanina pa eh. Play daw kami. Mom, you want to play with Tita and Tito? Play. Mom, you want to play with Tita and Tito? Let's play. Let's play. Dalaw si baby mama. Baby mama. Pogi mama. Baby MJ yan eh. Mama. Camera, mama. Say hi, mama. Hi. Hi, vlog. Welcome back to my channel. Titimplahan namin nila gustong beef bulgogi at saka yung pork. Ayan. Para bukas, magsasamgyup kami. Yung mga gagamitin, brown sugar, pepper, salt, toyo, tsaka garlic. Ayan. Nandito kami ni Love sa Dirty Kitchen at hindi pa kami naliligo mula kaninang umaga. After nito, maliligo na kami. Hugasan muna itong pork. Yung isa yung beef. Hello! Tapos na kami magtimpla ng beef at saka pork. Ngayon, kuha tayo ng kape. Oops! Great taste. Tsaka stevia. Makuha ah. Ito, stevia. Pang diet na sugar. Na sweetener pala. Basta, yun na yun. Yan, stevia. Tapos, yung sinasama ko sa kape ko, ito. All-purpose cream. Dito ko na lang siya nilagay para nilalagay ko din sa ref. Imbes na coffee mate, yung hinahalo ko sa coffee, ipis yung ginagawa ko. Ayun, ang sarap niya. Para kasing kulang yung araw ko kapag hindi ako nagkape. Nung lunch, nag-Coke Zero ako, pati nitong dinner, Coke Zero. Kaya yun, hinahanap ko yung kape. Wala pa namang 8 o'clock, kaya pwede pa ako magkape kasi nga nagsi-16-8 fasting ako. Habang naliligo si Labs, magkakape muna ako. Tara! Hello! Kakauwi niya lang. Mag-ahit na ikaw, Papa. 7! Ako yung 7! Good morning! Happy Sunday! Inaayos na namin yung pang samgyup namin mamaya. Yehey! Hindi na namin na-end yung vlog kagabi kasi naglaro na kami ng naglaro. At pikon ako doon. Natalo kasi yung favorite character ko eh. At hindi ko yun matanggap. Natalo niya ako. Ito yung tinimplahan namin kagabi. Yung beef bulgogi, yung pork. Tapos ito binili sa Metro Gayasano. Ito rin. Ayan. Feeling ko kasya naman na ito lahat. No? 6 tayo eh. Kasya na yan. Dami na yan. Getting ready. Ano po ang lettuce? Kasi na namin. Chopsticks. Yehey. Niwa-hiwa ko na rin yung cheese. Konti lang yung lettuce ngayon kasi ako lang yung magle-lettuce. Magle-rice silang lahat. Kami ni Labs, no rice diet. Pero, mag-ramen kami. Ito yung carbs namin for today. Ready na. Nag-picture taking na rin kami ni Labs.
Antayin na lang namin sila. Baby Mab-Mab. Picture niya. Baby Mab-Mab. Yun yung damulag na Mab-Mab. Ang dami pong intermission. Si Daddy Lo. Nag-kahit pa bigla. Yun na lang yung huling picture tapos magluluto na talaga kami ni Labs. Kami lang yung tagaluto ngayon kasi bawal mausukan si Mab-Mab. Wow, bango. Okay. Patay-patay kami sa hugasan. Ang daming hugasan. Dinner na, hindi na kami nagbablog. Sorry. Order kami ng Jollibee. Aloha lang sa amin ni Lab. Tapos, super milky lako. Yun lang.